Matapos ang mga pangyayaring yon, wala nang nagawa ang mga Bertudes kung hindi ang humingi ng tulong sa iilan nilang mga kasama. Nagkataon naman noong walang mataas na uri silang kasama, kung kaya't hindi naging mahirap para sa pangkat nila Tandang Lauryo ang sila ay lipulin. Bagaman aminado siyang nahihirapan ang kanyang 15 gabunan, tiwala naman siyang walang mangyayaring masama sa mga ito. Maya-maya pa, bigla namang natigilan si Tandang Lauryo nang masipat niya ang paglapit ng iilan sa mga Bertudes na nagawang matalo ang iba nilang mensahero at mga albularyo. Dahil sa pangyayaring yon, tila ba nagkaroon siya ng pagkaalangan na sugurin ang mga ito. Nagbago lang ang lahat ng kanyang nararamdaman nang makarinig siya ng isang tinig na nanggagaling sa kanyang isipan. Huwag kang mag-alala, Lauryo. Walang panama sa atin ang mga yan. Manalig ka sa iyong kakayahan at ako nang bahalang gumawa ng imposible. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang dahan-dahang pagkawala ng diwa ni Tandang Lauryo sa kanyang isipan. Pilit man niyang nilalabanan ang nilalang, subalit aminado siyang hindi niya ito magagawang makayanan. Sa pagdilim ng buong paligid, bigla namang nadapo ang kanyang ulirat sa kuwebang minsan niyang pinagpagalingan. Doon nakita niya ang 5 nilang gabunang gabay na seryosong nag-uusap ukol sa pang-anim nilang kasama na naglaho na parang bula. Mabilisan din namang nawala ang pangitain nang maramdaman ni Tandang Lauryo ang pagsugod sa kanya ng Bertudes. Habang patuloy niyang pinakikiramdaman ng buong paligid, aminado siyang hindi niya kakayanin ang puwersa ng mga ito kapag nagsama-sama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang sumugod ang 2 Bertudes patungo sa kanyang kinaroroonan. Hindi na niya maaaring gamitin noon ang mutya ng kuweba sa kadahilanang naabot na nito ang sukdulan ng kanyang abilidad. Ang tanging inaasahan na lamang doon ni Tandang Lauryo ay ang abilidad ng mutya ng dalakit na hindi madaling gamitin. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nakalapit sa kanya ang 2 Bertudes at walang habas siyang pinaulanan ng mga pag-atake. Panay lang naman ang ginagawang pag-ilag noon ni Tandang Lauryo nang sa gayoy makahanap ng isang perpektong pagkakataon para gawin ang kanyang naisip na plano. Sa pagpapatuloy na pagsugod sa kanya ng mga Bertudes, agad naman itong natigilan nang magsidatingan ang kanyang 15 gabunan. Hindi na nito binigyan ng pagkakataon ang kanilang mga kalaban sa kadahilanang marami na itong napaslang na mga nilalang na kaanib ng kanilang hanay. Dahil sa galit at paghihiganting nais ng mga ito, kung kaya't maging ang mga bertud ng Bertudes, hindi nagawang maprotektahan ang kanilang pinagsisilbihan. Wala nang nagawa ang mga nilalang na yon kung hindi ang tumakbo habang patuloy silang pinagpipiestahan ng 15 gabunan. Maya-maya pa, bigla namang tumahimik ang buong paligid nang magawa na nilang malipol ang lahat ng kanilang mga kalaban. Sa puntong yon, tuluyan nang nakapagpasya sila Tandang Lauryo na sila naman ang susugod sa pinagpupugaran ng mga ito. Paglapit niya sa kinaroroonan nila Maestro Florante, agad naman niyang ipinagbigay alam ang nais gawin ng kanyang mga kasama. Bago sila tuluyang bumalik sa kanyang tahanan, ninais muna nilang libutin ang buong paligid upang wala silang makaligtaang katawan ng kanilang mga kasama. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, doon na nga ginawa nila Tandang Lauryo ang kanilang plano. Ipinulong nila ang lahat ng makikiisa sa paglusob nang sa gayoy magawa nilang malaman ang kanilang dapat gawin.
Matapos ang isang mabilisang pagpupulong, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga armas na gagamitin. Ang ilang mga albularyong panday naging abala na sa pagpapatalas ng kanilang mga sundang at talibong na pinurol na ng digmaan. Sila Maestro Florante naman nananatiling nasa silid ni Tandang Lauryo upang ipagpatuloy ang kanilang taimtim na pagdarasal. Makakatulong ang ginagawa nilang yon upang mas lalong mapalakas ang kanilang bakod at puder sa kanilang mga katawan. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, kasalukuyan ang naghahanda sila Tandang Lauryo. Para masiguro ang kaligtasan ng kanilang baryo, nag-iwan sila sa lugar ng iilang mga aswang at mensahero. May mga albularyo din noong nagpaiwan bilang pangalawang depensa ng mga aswang. Sa pagsapit ng takip silim, agad namang umusad ang pangkat nila Tandang Lauryo patungo sa lugar na inaakala nilang pinagpupugaran ng mga Bertudes. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, maigi naman nilang pinakiramdaman ng bawat lugar na kanilang tinatahak upang masigurong walang mga tagapagmasid ng Bertudes ang makakatunog sa kanilang pagdating. Bago pa man noon tumalikod ang haring araw sa kalupaan, nagawa na nilang marating ang pinakamalaking bundok ng San Remigio, kung saan yon ang lugar na kanilang pinaghihinalaan na pugad ng mga Bertudes. Sa pagpasok nila sa paanan nito, agad naman nilang naramdaman ang kakaibang simoy ng hangin na bumabalot sa buong paligid. Kahit wala silang nasisilayang mga nilalang sa lugar, sigurado silang napakaraming nagmamasid sa kanila roon habang sila ay naglalakad. Nang marating nila ang nyugang parte ng bundok, bumungad sa kanila ang 5 kubo na abandonado. Dali-dali nila itong nilapitan upang magawa nilang malaman ang mga nilalang na minsang doong nanirahan. Subalit, bago pa man sila makalapit sa lugar na yon, bigla naman silang naantala nang marinig nila ang mga mahihinang pag-iyak na nanggagaling sa loob nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, wala silang nararamdamang kahit na anong nilalang na nasa loob ng kubo. Nang hindi na maatim ni Maestro Florante ang mga nangyayari, napagpasyahan na nila ng kanyang disipulo na lapitan ang lugar na yon. Hindi nila pinasama ang pangkat ni Tandang Lauryo sa kadahilanang hindi nito magagawang maramdaman ang mga bitag na maaaring magdulot sa kanila ng kapahamakan. Wala din silang dalang armas na magpoprotekta sa kanila laban sa mga sumpang daladala ng mga malalalim na aral ng kaliwa. Sa paglapit nila Maestro Florante sa 5 kubo, nananatili lang namang nakaantabay sila Tandang Lauryo sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Maya-maya pa, doon na nga dahan-dahang sumilip sila Ibrahim sa unang kubong kanilang narating. Pagsilip nila sa loob nito, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng 3 kabataan na nakakulong sa isang napakasikip na hawla. Sa sobrang sikip nito, halos hindi na makagalaw ang mga batang yon ng maayos. Nang akmang tutulungan na yon ni Ibrahim, agad naman itong pinigilan ni Maestro Florante. Huwag mo nang balakin na sila ay tulungan, Ibrahim. Matagal nang patay ang mga yan. Marahil ay kaya nananatili ang kaluluwa nila sa kulungan dahil sa ginawang pananakot sa kanila ng mga Bertudes. Tingnan mo, nabubulok na ang tiyan ng isa sa mga bata. Wika ni Maestro Florante. Matapos nitong makapagsalita, agad namang nakita ni Ibrahim ang tinutukoy na bata ng kanyang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon niya nakita ang pagpupumiglas ng mga kaluluwa nito upang makatakas sa hawlang kanilang pinagkulungan. Maya-maya pa,
Agad namang pumasok si Maestro Florante sa loob nito upang palayain ang mga batang kanilang nakita. Subalit bago pa man siya makalapit sa lugar na yon, bigla naman siyang hinarang ng isang matandang merong suot-suot na talukbong. Sandali lang, Ginoo. Ano ang pakay mo sa mga alaga ko? Bungad na tanong ng nilalang. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtulak niya kay Maestro Florante papalayo sa kubo. Nang maramdaman ng maestro ang kakaibang presensyang bumabalot sa nilalang, walang sabi-sabi, mabilisan naman siyang nag-usal ng mga pamako at walang pagdadalawang isip itong pinakawalan sa matanda. Sa sobrang lakas ng mga dasal noon ni Maestro Florante, halos tumagos sa papag-noo ng matanda habang patuloy na sumisigaw. Demonyo ka! Hindi mo ba ako nakikilala? Napakalakas naman ata ng loob mo para harangin ang kagustuhan ko. Wika ni Maestro Florante habang patuloy na pinagmamasdan ang nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan niyang lapitan ang matanda upang ito ay kausapin. Pagbaba niya sa kubo, agad naman niyang napansin ang pagtawa nito habang nagsasabing, Pumasok kayo sa lugar na walang kapangyarihan ng Diyos. Mapapatay niyo nga ako. Pero sinisiguro ko sa inyo na wala ni isa sa inyong grupo ang makakalabas sa lugar na ito. Dahil sa sinabi ng nilalang, mas lalo pang uminit noon ang ulo ng maestro. Sa paglapit niya sa kinaroroonan nito, walang pagdadalawang isip niyang tinapyasan ng ulo ang matanda. Kasabay ng paggulong ng ulo nito sa lupa ay ang pag-utos naman niya kay Ibrahim na palayain ang batang nakakulong sa hawla. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Tandang Lauryo nang masipat niya ang iilang mga nilalang na dahan-dahang lumalabas sa kubo. Sa pagkakatanda ni Tandang Lauryo, nasa 7 ang bilang ng mga nilalang na lumabas sa kubo. Matapos itong masilayan ni Maestro Florante, agad din naman siyang umalis sa ilalim ng papag upang salubungin ang mga ito. Hindi na din noon nakatiis ang pangkat ni Tandang Lauryo kung kaya't napagpasyahan na nilang lumapit sa kinatatayuan ni Ibrahim. Nang tuluyan ng magkaharap ang dalawang panig, tanging pagtitig lang naman ang ginagawa ng mga nilalang habang hindi gumagalaw. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang itinarak ni Maestro Florante ang kanyang punyal sa lupa habang nagwiwika ng, Sige lang! Lumapit kayo! Kung gusto niyong mapugutan kayo ng ulo! Kasabay ng pagwika nito ay siya namang dahan-dahang paglapit ng mga nilalang na tila ba hindi nasindak sa kanyang mga sinabi. Dahil sa pangyayaring yon, wala nang nagawa sila Ibrahim kung hindi ang magbigkas ng kanilang mga engkantasyon upang paghandaan ang nalalapit na digmaan. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla namang nagsitakbuhan ang mga nilalang at kasabay nito ang pag-usli ng kanilang mga mahahabang pakpak sa likurang bahagi ng kanilang mga katawan. Hindi pa man ito gaanong nakakalapit sa pangkat nila Tandang Lauryo, agad naman itong nagsiliparan sa nyugan na halos hindi na nila nagagawang masilayan. Lauryo, kayo na ang bahala sa mga demonyong yan. Protektahan niyo kami dahil palalayain namin ang kaluluwa ng kanilang mga nabiktima. Wika ni Maestro Florante. Sige ho, Maestro. Humayo na kayo. Kami na ang bahala rito. Sagot naman ni Tandang Lauryo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsikalat ng kanyang pangkat sa buong paligid. Ang iilang albularyong kasama naman noon ni Tandang Lauryo, ninais na magsindi ng sulo nang sa gayoy magawa nilang masilayan ang pag-atake ng mga nilalang kung sakali man. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na sila nakakarinig ng mga pagsisigawan sa itaas ng nyog
na parabang naghahanda ng isang malaking pag-atake. Nang marinig ni Tandang Lauryo ang mga huni ng nilalang, agad din naman siyang nagbigkas ng mga engkantasyon upang paghandaan ang nalalapit na labanan. Tinawag na din niya noon ang kanyang sigbin nang sa gayoy madali niyang magamit ang kanyang pinakamalakas na wangis. Maya-maya pa, doon na nga nila narinig ang pagpalaspas ng mga dahon ng nyog na siyang sinabayan ng pagbulusok ng iilang mga nilalang. Sa pagtayo nito sa lupa, kitang-kita ni Tandang Lauryo ang napakapangit na pagmumuka ng mga ito. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, halos maihahaling tulad mo ito sa isang unggoy dahil sa napakarami nilang balahibo sa kanilang pagmumuka. Malalaki din ang bunganga ng mga ito at meron itong nagsisihabaang mga binti at braso. Malapaniki din ang pakpak ng mga ito na halos ilang dipa ang buka. Maya-maya pa, bigla namang naalerto sila Tandang Lauryo nang masipat nila ang pagsugod ng mga ito. Dahil sa kanilang mga nasilayan, agad naman nilang sinalubong ang mga nilalang kasama ang kanyang 15 gabunan. Hindi na niya pinasali ang iilang mga albularyo sa paligid sa kadahilan ng digmaan yon ng 2 aswang na merong magkaibang lahi. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang ginagawang ritual nila Maestro Florante upang mapalayas ang mga kaluluwa na nakakulong sa mga hawlang nasa loob ng kubo. Ginawa naman noon nila Tandang Lauryo ang lahat ng kanilang makakaya upang hindi maistorbo ang ginagawa ng maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, doon niya napagtanto na hindi rin pala basta-bastang aswang ang kanilang kinakalaban. Bukod sa matitigas ang mga balat nito, hindi din ito madaling pabagsakin. Maya-maya pa, bigla namang napatingin sa kanang bahagi si Tandang Lauryo nang maramdaman niya ang pagsugod ng isang aswang. Mabilisan siya nitong sinunggaban, subalit nagawa niya itong maiwasan. Bago pa man makarating sa kabilang bahagi ang nilalang, nagawa na itong madakip ni Tandang Lauryo. Walang sabi-sabi, agad niyang binuka ang bunganga nito sa pamamagitan lamang ng kanyang pisikal na lakas. Halos hindi ito nagawang mapangibabawan ng nilalang na siyang nagdulot sa kanya ng pagkasira ng kanyang panga. Bago ito tuluyang makalayo kay Tandang Lauryo, sinigurado niya munang maiiwan ang panga nito. Maya-maya pa, bigla naman niyang inilabas ang kanyang tabak at mabilisang ibinato ito sa tumatakbong nilalang. Pagtama ng tabak na yon sa likuran nito, agad naman yung bumagsak sa lupa habang dahan-dahang nawawala ng buhay. Nagawa pa nitong gumapang ng ilang dipa, subalit hindi yun naging sapat upang magawa niyang matakasan ang kamatayan. Sa pagpapatuloy ng pakikipaglaban nila Tandang Lauryo, doon nakipagtuos sa kanya ang pinakapinuno ng mga ito. Madali niyang nakilala na yon ang pinuno ng kanilang kalaban sa kadahilan ng sa lahat ng aswang na naroon, ang nilalang lang na yon ang nagtataglay ng kakaibang pakpak na halos walang katulad. "Ikaw ba ang pinuno ng mga demonyong ito?" tanong ni Tandang Lauryo. Sino pa ba sa tingin mo? Ha? Sagot naman ng nilalang. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisang pagsunggab nito sa kinatatayuan ni Tandang Lauryo. Agad naman niyang iwinaklit sa kanyang katawan ng pagkakapit nito nang sa gayoy magawa niya itong maibalibag sa lupa. Subalit dahil sa talas ng mga kuko ng nilalang, naging mahirap itong gawin kay Tandang Lauryo. Nang wala na siyang pagpipilian, agad naman niyang tinawag ang sigbin upang magkaroon siya ng katuwang sa pakikipaglaban. Hindi niya noon ninais na gamitin ang kanyang pinakamalakas na anyo
sa kadahilanang inihahanda niya ito para sa mga pinuno ng Bertudes. Sa pagpapatuloy ng kanilang laban, tuluyan na ngang napalaya ni Maestro Florante ang lahat ng kaluluwang nakakulong sa lugar na yon. Pagsilay nila sa kinaroroonan ni Tandang Lauryo, agad naman nila itong pinuntahan upang tulungan. Sa muling pagsugod ng kalaban ni Tandang Lauryo, bigla naman itong sinuwag ni Ibrahim ng kanyang buong lakas. Halos tumilapon ang nilalang na yon sa gitnang parte ng nyugan na siyang mabilisan din namang sinunda ng tikbalang. Pagdating niya sa lugar na yon, naaktuhan niya ang pagtayo ng nilalang na mabilisan din naman siyang pinako gamit-gamit ang buhay na mga salita. Patuloy pa rin ang pagpupumiglas nito kung kaya't napilitan si Ibrahim na bigyan ito ng isang napakalakas na tigalpo sa noo. Sa sobrang lakas ng mga usal na kanyang pinakawalan, halos matulala na lamang ang nilalang. Maya-maya pa, bigla naman itong nasipat ng iilang aswang sa paligid kung kaya't mabilisan din namang gumawa ang mga ito ng aksyon upang mapigilan ang nais gawin ni Ibrahim. Paglapit nila sa disipulo ni Maestro Florante, agad naman silang nagpakawala ng mga palipad hangin sa paligid upang kontrahin ang mga usal nito. Hindi naman yon hinayaan ng ilang gabunan ni Tandang Lauryo kung kaya't mabilisan nilang sinunggaba ng mga ito. Matapos ang mga pangyayaring yon, malaya namang nakalapit si Ibrahim sa nilalang habang nagwiwika ng, "Ikaw na siyang pinuno ng iyong uri ang karapat-dapat tumanggap ng parusa. Kung ano ang ginawa mo sa bawat kaluluwang aming pinalaya, ganon din ang gagawin namin sa iyo. Ipinapangako kong iiyak ka sa hawlang yon ng napakatagal na panahon para pagsisihan mo ang iyong mga kasalanan. Sinisigurado ko ding walang magliligtas sa iyo sa kahit na anong paraan at aspeto." Kasabay ng pagwika ni Ibrahim ay siya namang pagkuha niya ng isang garapon upang gawing sisidla ng kaluluwa ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya inumpisahan ang kanyang pagbibigkas ng mga usal para makuha ang espiritual na anyo ng nilalang. Habang abala noon si Ibrahim, nananatili lang namang nakaantabay si Tandang Lauryo upang mapigilan ang mga nilalang na magtatangkang sumugod sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nahigop ng garapo ng kaluluwa ng pinuno ng mga aswang. Agad naman itong sinelyuhan ni Ibrahim at mabilisang itinakbo patungo sa kinaroroonan ni Maestro Florante. Nang mapagtanto ni Tandang Lauryo na tapos na ang ginawa ng kanyang kaibigan, agad naman niyang tinungo ang iilan niyang mga gabunan upang tulungan ito sa kinahaharap nilang digmaan. Sa muling pagsunod ni Tandang Lauryo, agad naman itong nasipat ng iilang aswang na nasa paligid. Nang akmang sasalubungin na ng mga ito si Tandang Lauryo, agad naman yung pinigilan ng kanyang mga gabunan. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyan nilang masukol ang pangkat ng mga ito. Kahit alam nilang wala na silang matatakbuhan, patuloy pa rin silang naghahanap ng paraan para matakasan ang pangkat ni Tandang Lauryo. "Ano ang pakiramdam na kayo naman ang aming mga biktima? Hindi ba nakakatakot? Ganyan din ang naramdaman ng mga batang pinatay nyo bago sila nawala ng buhay. Ngayon, sinisigurado ko sa inyo, kayo naman ang dadanas ng ganong pakiramdam." Wika ni Tandang Lauryo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-ikot niya sa 3 aswang at mabilisan yung sinunggaban. Bago pa man bumagsak ang mga katawan nito sa lupa, nagawa na niya itong matalian ng baging sa kanilang buong katawan. Gulat na gulat noon ang mga nilalang na yon sa kadahilanang hindi nila gaanong mapagtanto
kung papaano ito nagawa ni Tandang Lauryo. Pakawalan mo kami! Paano mo kami nagawang maitali sa baging na ito? Sigaw ng isang aswang. Matapos nitong makapagsalita, agad namang tinakpa ni Tandang Lauryo ang bibig ng nilalang dahil sa masyado yung maingay. Maya-maya pa, agad naman nilang binuhat ang mga ito at dali-daling dinala sa loob ng kubo. Bago nila ito tuluyang iwan sa loob, sinigurado muna nilang hindi yun makakagapang o makakagawa ng anumang bagay na maaaring ikakalaya ng kanilang sarili. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, agad naman nilang kinuha ang sulo ng mga albularyo at dahang-dahang inilapit sa kubo. Hinintay muna nilang matapos si Maestro Florante sa kanyang ginagawa bago nila gawin ang pagtupok sa mga aswang. Nang makapagbigay na ng hudyat ang kanilang maestro, agad namang inilapat nila Tandang Lauryo ang daladala nilang sulo. Sa pagsiklab ng apoy sa kubo, tanging pagnanangis at pagsisigaw lang naman ang nagawa ng nilalang habang patuloy silang nilalamon ng mga nangangalit na apoy. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan ng tumahimik ang buong paligid. Nang mapagtanto nilang patay na ang mga aswang, agad din naman nilang inapula ang apoy upang hindi na ito magkalat. Maya-maya pa, agad naman nilang inumpisahan ang kanilang paglalakad patungo sa lugar na maaaring pinagpupugaran ng mga Bertudes. Bagaman alam na nila Maestro Florante na maaaring natunugan na sila ng mga ito, pinili pa rin nilang manatili sa kanilang plano. Mas mainam nga kung salubungin sila nito sa daan nang sa gayoy magawa nilang maiwasan ang mga patibong nitong itinanim sa kanilang mga pugad. Sa pagsapit ng hating gabi, napagpasyahan naman nila Maestro Florante na magpahinga. Salitan ang pagbabantay ng bawat isa sa kanila nang sa gayoy magawang magkaroon ng tulog ng bawat isa. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon na nga nasilayan nila Tandang Lauryo ang nakakakilabot na pugad ng mga Bertudes. Okay, alam na. Sa episode 26, matik bakbaka na to. Pahintay na lang ako kasi susunod din kaagad natin yun para hindi na kayo maghintay ng matagal. Yun lang. Salamat.